Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is your Kuya Binoy. Today, mag-unbox tayo ng nabili ko sa Lazada birthday sale. So alam niyo naman guys, nakakatapos ng Lazada birthday sale. Tapos marami akong nakuhang mga iba't ibang klaseng voucher. So combined all in all, naka-discount ako ng worth 2,900 pesos. So not bad para dun sa sale na nabili ko. So guys, ito siya. Okay, so ang binili ko is yung Lenovo D330. So ano siya, 2-in-1 siya na laptop. It's a laptop at the same time, tablet din siya. So, unbox natin. Samahan niyo ako. So, first things first, kuha muna tayo ng scissors, no? Buksan natin to. Ayan. So ito pala is nabili ko sa Lenovo mobile na na official store. Ang SRP niya is 16,995. So after discount, nakuha ko na lang siya ng 14,095. As per specs, ang nakalagay doon is an Intel Celeron N4000, 1.1 GHz up to 2.5 GHz kung tama yung pagkakalala ko. And then, meron siyang 4 GB na memory, DDR4. Tapos, 128 GB na eMMC na storage. Ang graphic card niya built-in. Intel UG600 yata kung di mo nagkakamali guys. So, ito na. Naalis ko na yung bubble wrap. Ay ko. Yun. So, ito siya sa loob. Oh, yun. Nanay ko naman. Empty. So, naka-bubble wrap siya ulit. So, nakita nyo naman talagang inalagaan nila itong gamit. Kasi, diba? Fragile siya, diba? So, ito na. Bubble wrap again. Ngayon, guys. Aray ko. Kaya ako binili to kasi 'di ba alam niyo naman na meron akong iPad na 7th gen. So supposedly kasi dapat i-open ko dito yung mga work related ko na tasks like Excel, PowerPoint, tsaka Word. Ang problema, read-only lang na open niya. Tapos for Excel kasi hindi siya nagagamit yung mga other formulas na ginagamit ko for Excel talaga. So, kaya ako bumili nito. Kasi this one is powered by Windows 10 Pro. So, tamang-tama, di ba? Pwede rin siya sa office setup. Kasi professional yung license ng software. Murang-mura na talaga to guys. Kasi nga, imagine, magkano Windows 10 Pro sa, sa merkado, di ba? Sa market. Eh, Windows 10 Pro pa lang ang presyo nun. Pag bibili mo OEM, nasa na rin siguro yun. 8,000 to 9,000 pesos, mahina yun. Yun. So, ito na. Nalabas ko na siya sa bubble wrap. Yan. So, may naka-attach. Ano kaya to? I think this is the official receipt. Tama ba? Ayun. So, may OR siya guys. O, diba ang saya? So, legit talaga yung store kasi nagbigay siya ng official receipt. Tabi natin to for warranty purposes. So, nakalagay dito sa resibo, ang pangalan ng shop is Gaisano Interface Computer Systems. So, Interface PACE, hindi siya F. So, ang office niya is sa Gilmore. So, sa Gilmore din pala yung seller. Ayun. Ayan o, nakalagay guys. So, 16,995. Pero syempre, after voucher, syempre of course, thank you sa BDO Mastercard na credit card. Kasi yun ang ginamit ko. I used the voucher code BDAY BDOMC 2,000. So, naka-discount siya ng 2,000 pesos. Tapos, nakakuha ko ng voucher dun sa during the
birthday sale, bali March 27 yan, around siguro mga mga 10 a.m. yata, nagkaroon sila ng 9% voucher, 9% off, tas maximum of 900 discount. So, ang total na na-discount ko is 2,900 pesos. So, diba, sobrang laki ng na-discount ko. So, from 16,995, naging 14,095 na lang siya. So, ito, basahin ko yung specs ha, kung tama. It's Intel Celeron N4000, 1.1 GHz, 4 GB RAM. Tapos, storage is 128 GB eMMC. GPU integrated, display 10.1, HD, IPS, TS is touch screen, battery 2 cell. Pero sabi nila yung battery daw nito, tatagal daw to ng up to 13 hours. Tapos OS niya, Windows 10 Pro. Ayan. Tapos ang color nito is yung mineral gray. Model name is Lenovo IdeaPad D330-10IGM. Yan. So guys, ito po siya. Kita ba? Anyway. So ito na. Naalis ko na siya sa pinaka-box niya. Photoshoot ko muna. So guys, ito na nga. Tapos yun na siya yung photoshoot. So, unbox naman natin ito. Kasi sealed pa eh. Open ulit. Hindi siya mabubuksan. Kala ko ma-open siya from the top. So, I have to remove the whole plastic. Ang ganda ng plastic niya. May nakalagay na parang Lenovo. So, siguro kapag hindi ganito yung lalagyan niya, alam niyo na tamper yung product na bili nyo. So far ito sealed. So, kudos dun sa seller. Open na natin. Hindi pala nakikita. Dapat pala buhat ko. Ayan. So, pag open mo, ang tumambad sa akin is, ano ba to? Ito na yata yung pinaka-tablet. Yeah, ito na yung tablet. Ayan. So, lapag ko muna para makita natin anong laman sa loob ng box. So, next. Oops, may laman na itong cover. Andito yung saksakan. Yun. Ito yung adapter niya. Napakaliit lang. O, diba? Maganda yung adapter niya. Tapos, sabi din pala doon sa mga other reviews na napanood ko, it can be charged daw sa USB Type-C niya kasi meron siyang USB Type-C. So, try natin mamaya. Pero may kasama siyang adapter, oh. Ayan. Okay. So, wala na naman to. Bag. Nandito yung user manuals. Ayan. At, syempre, yung keyboard. Ayan. So, ito yung huling laman. Ayan. Keyboard. O, diba? Ang ganda ng keyboard niya. Kasi normally, nung binili ko yung iPad 7 Gen ko, ito. So, binili ko pa separately itong keyboard niya, itong Smart Folio case. This cost around siguro nasa rin siya, mga 10,000 pesos din, approximately. Mga 7.5 to 10, mga ganun. Kasi, ayan siya, you don't need batteries for this. So, imamagnet mo lang siya dito sa base ni iPad 7. Ayan, may parang magnet slot siya. So, pagka magnet mo, working na kagad yung keyboard, pwede ka na mag-type. Yan. Ito yung iPad 7 ko. So, kaya ako bumili nitong Lenovo IdeaPad D330 kasi same yung concept nila. Tablet din siya na pwedeng kabitan ng keyboard. Tapos yung keyboard niya, magnet din. Ang difference lang, yung keyboard ng Smart Folio dun sa iPad 7 ko is parang siya, malambot siya. Malambot. Ayan ito. Ayan. Manipis siya, pero siya, para siyang takip lang. Yung cover lang mismo ng iPad. Ayan. Ganyan lang siya. So, itong sa naman, sa Lenovo, ang kagandahan nito, mas siya, solid. So, kapag nasa eroplano ka, or nasa sasakyan, pwede mo siya magamit, pwede ka mag-type kahit wala kang table. Kasi solid, oh. Tapos sobrang gaan. Ang gaan niya. Tapos, meron na siya, dun sa mismong keyboard niya, ayan yung keyboard.
So, full-size keyboard siya. Kasya naman ng mga daliri ko at masarap siya pindutin. So, meron siyang 2 USB ports. Ayan, dalawang USB port. Magkabilaan. Tapos, dito kakabit sa hinge yung pinaka-laptop. Ayan, o. Dito mo siya ikakabit. Meron din siyang magnet. So, tatry natin i-magnet mamaya. Open ko muna tong pinaka-laptop. Or tablet pala, sorry. Ayan. So, pag nakita nyo guys, ito yung tablet ng Lenovo. Ang camera niya, nandito sa gitna. So, yung conventional kasi na mga iPad, di ba yung camera nandito sa portrait? So, ito naka-landscape mode. Nandito yung camera niya. So, para sakto siya pag ginagamit mo for your laptop. Tapos, may camera rin siya sa likod kapag may kailangan kang picturean sa mga reports or kung merong pinapresent na kailangan mo picturean. So, pwede mo siyang picturean. So, ang ganda niya guys. Magaan lang. Tapos, manipis. Tapos, nandito, ito yung kabitan ng sa keyboard. Ayan. Meron siyang parang tenga na dalawa. I-shoot mo yung kabila. Tapos, meron siyang, dito mo yung power slot. Ito yung USB Type-C. Tapos, volume rockers. Ito. Tapos, ito yung power button. Sa kabilang side, headphone jack ang nasa kabilang side. Ayan. Tapos, wala na. Tapos, sa ilalim, andito yung SIM tray or yung memory card tray. So, pwede ka maglagay ng memory card. Diba? Ang galing. So, expandable siya. So, kapit natin na itong keyboard. Uy, ganun lang. Ay, hindi ko napakita. Isa pa. Ayan o. Ito siya. So, pag ikakabit mo siya, just slide it in. Pumasok na siya. Tapos, open na. Ayan o. Ang ganda. Tapos, hindi siya basta-basta nahulog o. O, diba? Ang galing. O, diba? Ang ganda niya. Napakagaan niya. Tapos, sakto lang yung screen niya. Open natin. Charge ko muna pala. Ayan. Wait lang guys. Hi guys. So, eto na nga. Tapos ko nang i-set up itong nabili nating Lenovo. So, kita nyo naman, meron na. Gumagana na siya. So, pasok ko lang yung password ko. Ayan. So, it's powered by Windows 10. Tapos, ang kagandahan kasi sa ganito, tablet siya at the same time, laptop na rin, no? So, kapag gusto mong, ayan, no, kita nyo, nahihiwalay siya, di ba? So, pag hiniwalay mo siya, magpa-prompt siya dito, gusto mo ba siyang tablet mode? So, i-yes mo lang para maging tablet mode siya. So, ayan na siya, tablet mode na siya. Tapos, nag-install din ako ng mga ibang games, so, tinry ko na rin siya. So far, okay siya. So, kung gusto mo, try natin. Open natin tong ano bang game to? Beach Buggy. Ayan, Beach Buggy. Ayan. So, hinaan ko lang muna yung sounds kasi baka ma-CPR pa tayo. Ayan. So, gumagana yung Beach Buggy. Oh. Wala siyang lag. Ayan, nakita nyo. So, pag mo, play. Oh, wala siyang lag. Sobrang bilis. Ang ganda. Ayan. So, career. Ayan, pwede na akong mag-race. Yun, pwede na akong mag-race, diba? Play. Oh, diba? Ang bilis niya. Ito nyo naman, nag-load ka agad. Tapos ang ganda ng resolution kasi sobrang parang HD yung display. So talagang, mai-immerse ka dun sa game. Para kang nasa loob talaga ng game. So ito is tilt yung game niya. So pag naglaro ka, titilt ko lang siya ganun. So, this is a racing game. Ayan, oh. So, wala siyang lag. Ang ganda, oh. Ooh. Diba? So, anyway, mamaya na ako maglalaro. Pag i-close mo siya, swipe down lang. May lalabas yung X. Ayan, oh, X. So, parang Windows lang din siya, diba? Oh. So, balik na siya dito. Tapos, when it comes to the camera naman, camera niya ang ganda din. So, pag i-off mo yung sa sa tablet mode, pwede kang pumunta dito ulit sa side. Tapos, meron dito, ayan o, tablet mode. Click mo lang, mag-off na siya. So, balik ka sa desktop mode. Ngayon, ang masasuggest ko sa inyo, di ba, mostly ng mouse natin USB. So, ang meron kasi dito is Type-C.
Kung wala kayong keyboard kasi this comes with the with two versions one with keyboard, one without. Yung without keyboard mas mura siya ng mga 5,000 pesos. So yung last na natanong ko na shop, parang ang benta niya sa ganito, pero 64 gig lang ha. Ano siya? 10,000 pesos. Pero wala siyang keyboard niya. So, pwedeng gawin niyo siyang desktop replacement kung meron kayong desktop. So, ang sasuggest ko, bili kayo ng ganito, yung Type-C to USB. Ayan, Type-C to USB. Para pag kinonect mo siya dito, ayan. Tapos, ito yung receiver ng mouse. Ito yung mouse ka, di ba? Ayan, mouse. Ito yung receiver niya. Kabit mo yung receiver dun sa Type-C connector. Ayan. So, makita nyo yung mouse. Ito. Iko-control ko sa table, Nakikita ba? Ayan gumagalaw na yung mouse. Nakikita ba? Ayan diba? Gumagana na yung mouse. So, yun ang masasuggest ko, It's a must-have for itong device. So, para kung may USB ka rin, dun mo na rin siya isasalpak. Pero kung meron ka naman ng body, ito, hindi mo na kailangan nun kasi may USB port ito. Diba? So, isa pang kagandahan nito, nag-try ako mag-open ng Excel. So, sa iPad kasi nag-try ako pero sadly, yung iPad hindi niya kinaya yung Excel. Yung Excel na program na ginagawa ko kasi ang daming formula. So, dito, para kung naka-desktop din, ayan, tingnan mo, open ko yung file ko. Ayan. Diba? So, ito. Ayan. Wait, pasok ko lang ang password. Yun. Kita ba? Yun. Ayan bumukas na siya. So, pareho lang siya. Ayan So, nandito yung mga drop down ko. So, lahat work. Siya, good siya for work at home. Ganda niya. Ayan. So, close na natin. Ayan. Tapos yung camera niya, check out yung camera. Camera niya is 2 megapixel. So, mamaya ipi-play ko rin kung ano yung kuha niya for the front and the back camera. Pero kung gusto niyo makita ngayon, ito siya Ayan. Malinaw, diba? That's the front camera. Tapos ang back camera naman, ito yung back camera. May toggle switch siya dito sa taas. Ayan Pag toggle mo, whoopsie, ayan ang back camera, mas malinaw siya, 5 megapixel, tapos may autofocus siya. Iano ko yung sample mamaya. Close muna natin. Ayan. Tapos yung mic niya, hindi ko alam saan nakatago, pero meron, may mic siya. Hindi ko lang alam saan nakatago, pero naririnig ako nung kausap ko So most probably baka nakatago siya sa loob ng speakers, kasi wala akong nakitang butas all around. Tapos, nga pala, ito pala, this one has memory card slot. So, bumili na rin ako ng micro SD. This one, 128 gig. So, para ilalagay ko siya dito para ma-expand ko yung memory niya. Kasi after ko install lahat ng mga games, bali this one is 128 gig, After ko install lahat ng mga games, naglagay din ako ng isang new movie, a sample para ma-play ko. Ang capacity ko na lang na remaining is ito. Ayan, ang nagamit ko na ang free na lang is 64.6 gig free from 128 gig. So na siya, nakalahati ko na kagad yung 128 gig. So mas maganda na magkalagay kayo ng expansion card dun sa memory slot para yung mga movies or pictures dun yun na lang ilagay para hindi siya makadagdag sa bigat dun sa pinaka eMMC storage nito. Yun. Tapos yung sounds naman niya, actually ang clear sobrang ganda nung niya, nung display tsaka nung sounds. Ito, pe-play ko kaso baka mabilis lang kasi baka ma-CPR Ayan, ito yung sample sound. Yun. Okay na siguro yun, di ba? Tapos yung clarity nung video, ayan siya, 'di ba? Ang ganda nung graphics niya. Ang linaw, sobrang linaw niya.
Well, sobrang thumbs up ito guys. Tapos futuristic din ang design niya. So I think siguro isa pa sa advantage nito, 'di ba kapag nagla-laptop ka madalas na sa bed. So kapag nasa bed ka, normally ang problema mo, umiinit yung ilalim ng laptop kasi yung ventilation niya hindi lumalabas. So ang kagandahan ng ganitong model, lahat ng components nandito sa LCD. So kahit ito ilapag mo sa laptop the whole day, hindi iinit 'yan, 'di ba? So, ayan o, di ba? Pag nilapag mo sa bed, ayan. So, hindi siya iinit kasi lahat ng components niya na umiinit na part nandito sa LCD. So, hindi siya na iipit or natatakpan. Yun. Yun ang mga kagandahan na nakita ko dito. So, siguro sa susunod, no, sana lahat ng mga laptop maging ganito ng design. Kasi mostly, ng mga like ako, madalas nagla-laptop ako. Gusto ko nakadapa ako sa kama. Ayun. Kasi medyo tamad-tamad, di ba? Anyway, yun, sobrang ganda niya. Tapos pag pinold mo, ayan, ang liit na lang niya, oh, nipis. There. Ayan. Oh. Ang downside lang pala nito, dahil nga it's running on Windows, once na Windows mo siya, tapos i-open mo ulit, di siya bubukas kagad-kagad. Antay ka ng mga ilang seconds, may delay siya. Ayan o. Oh. Ayan, bumukas na siya. Pero nakita nyo may delay. Hindi siya pareho ng iPad. Once na kinose mo, pwede mo buksan ulit. So ito, pwede mo buksan ulit, pero may delay lang na ilang seconds. Kung hindi ka maselan, okay na to. So, di ba, saan ka pa nakakapag, Word, Excel, PowerPoint, tapos at the same time, nakakapaglaro ka ba ng games? 'Di ba? Sa laptop ba pwede mo bang gawin 'yun? Hindi mo pwedeng gawin 'yan sa laptop, 'di ba? So, 'yun guys, pag nakita niyo rin naman, yung display niya mas maliit ng konti dito sa iPad ko. Pero napansin ko nung nagpe-play ako ng YouTube, mas malinaw siya dito sa Lenovo compared dito sa iPad. Hindi ko na alam bakit. So, 'yun. Guys, dun sa mga gustong makabili rin nito, nandun siya sa Lazada, yung Lenovo Mobile na official store, dun ko siya napili. Ang SRP niya is 16,995, pero may voucher kasi nga akong nakuha, so discounted siya. Nakakuha ko ng 2,000 voucher for the BDO Mastercard, tapos 900 pesos for the birthday sale. So 2,900 na discount ko, so I only got this at 14,095. To be exact. So, ang ganda. Ang ano lang nito, wala lang siyang fingerprint scanner. Walang fingerprint scanner. So, you have to type in your password from time to time. Yan. Pero ang ganda guys. So, yan, na-installan ko na rin siya ng Viber, ng Messenger, ng Facebook, ng YouTube, VLC, sa mga other games like Asphalt, yan nag-try ako, Gran Turismo, GT Racing 2, kasi yung Angry Birds 2, ayan, tinry ko na rin. So far okay silang lahat, tumatakbo sila dito. Yun. Tapos guys, meron pala ako isang game na nilalaro simulat sa Pulpa, yung Battle Realms. So tumatakbo siya dito, ang problema lang meron siyang black bar kasi hindi same yung resolution ng game dun sa resolution nitong screen. So hopefully sana kapag nagkaroon ng panibagong update, sana ma-fix yung bug na ganun. Pero playable naman siya, yun lang, bawas lang yung screen ko ng mga ganito. Ayan. Pero playable, nalalaro ko, walang hang, walang lag, ang ganda. So, sobrang sulit siya. Siguro malaking tulong sa kanya yung 4MB L2 catch niya. Kasi yung mga lumang laptop na 2MB lang. So, times 2 yung kanya. So, kahit na yung processor niya is dual core lang, na doble naman yung memory na yung caching niya. Kaya, ang laki ng binilis, ang laki ng in-improve niya compare sa sa mga normal na laptop na na-try ko na. Yun. So, yun lang muna guys. Thank you for watching my video. If you like my video, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for my future uploads. Thank you for watching. Bye! This is a sample selfie video. So, kita nyo naman guys, napakalinaw ng camera. Ayan. So guys, ito naman ang sample back camera niya.
Pakita ko lang. Tapos nag-auto ano siya. Yan o. Kita nyo. Nag-auto-focus. Okay. Yan. So guys, papakita ko na rin kung paano ko lalagyan ng ano, ng micro SD card. Open ko na lang. So habang binubuksan ko tong micro SD, tinry ko kung nagcha-charge itong laptop dun sa ano niya, sa through USB Type-C. So sadly, hindi po siya nagcha-charge doon. So ang kailangan mo talagang bitbitin na itong adapter niya, yan, para mag-charge. Okay, so ito na, nabuksan ko na. Patay na susi. Yun. So, ito na yung memory card. Yun. Lagyan muna natin dito sa table. Tapos, yan. Ito, this one. Ito. So, tutusukin lang natin. Ayan. Yun. So, open na siya. Tingin natin. So, nakita nyo, meron siyang nilagayan ng SIM card. Kasi this one is the LTE version. Tapos, meron din akong lagayan ng memory card. Hindi ko nalalagyan ng LTE kasi naka-wifi naman eh. So, yung expansion card na lang ang ilalagay ko. Hindi ako marunong maglagay. Nakabaliktad. Ayun, baliktad nga ang gawa ko. Okay. Yun. So, nilagay ko na siya. Tignan natin kung binasa. Password. Yun. Yup, binasa na. Andito na yung ano. Ayun na yung SD, oh. Kita na siya. This one. Yun. So, nakapasok na. So, ganun lang pag-install ng ano, ng micro SD card niya. So, expanded na siya. So, yung capacity nito, na-expand ko na from 128, naging ano na siya, 256. So, kabit lang natin ulit. There. Yan. Tap-tap na siya ulit. Diba, guys? So, thank you. Thank you for watching.